Minggay? Ha? Lalabas ka na? Binabantayan niya yung anak ni Mima eh. Lalabas ka na? Ba't walang sounds yung meow mo? Oy, may sounds, may hiccup. Lalabas ka na? Lalabas na ikaw? Oh, lalabas ka na. Ayaw mo. Papasok ka na sa loob pag lalabas ka na. Ha? Lalabas ka na ba? Ha? Ano? Lalabas ka na o diyan ka muna? Ha? Anak kasi ni Mima yan eh. Ba't kasi ikaw nandyan? Si Mima ang pinapasok ko dyan kanina eh. Ah, lalabas ka na. Halika na. Basta ikaw, pasok na sa loob. Bawal gumala sa labas, mainit. Kain ka muna ng cat grass.